employees were committed to a healthy company culture. The programs flourished because the focus on health and well-being weren't just a program, but a way of life. How did they do it? The secret sauce includes leadership commitment. Not only do they make employee health an important company goal, but they also walk the talk. Employee-driven program design. Programs, activities, and resources are tailored to what employees want and need, and they have ownership too in making it work. Smart incentives. Rewards, not punishments, that are in harmony with the company culture are key to motivating engagement and health behavior change. Built-in measurement and evaluation. Knowing what works or doesn't work and how to improve upon it makes a difference in the success and longevity of a healthy workplace. And of course, fun. Visit our website for more stories and examples of best practices from the 9 companies we visited, so you too. Mental health is something we all have. It includes our thoughts and feelings about ourselves and others, how we relate to other people, how we function day to day, and how we cope with the ups and downs of life. Having good mental health is not about having no mental health problems. It's about feeling good enough about ourselves, being able to do the things that matter to us, and having the resilience to deal with the difficult situations we all experience in life. When talking about our mental health, it can be useful for us to think of it like a scale. Our mental health scale will move towards good or poor mental health, depending on what's going on in our lives and the supports we have around us. There are things that can challenge our mental health and shift the balance of our mental health scale. These challenges can come and go over time. They may be brief or may last for many years. They can leave us feeling stressed, sad, worried, lonely, overwhelmed. Mental health difficulties rarely just have one cause. They're often an understandable response to having to deal with the circumstances of our lives and things that have happened to us in the past. While there are things that challenge our mental health, there are also things that can support it too. These things won't necessarily prevent challenges to our mental health, but they can help us cope with what life throws at us. They can help us achieve balance in our mental health scale. Mental health can be complex because our experience of it is personal and unique. But we know that the more we normalize conversations about our mental health, the easier it will be for young people and adults to seek the support they need when they need it.
Hi. Hello po. Good morning po sa ating lahat. So it's 10:34 na po ng umaga, no? And thank you so much po sa ating mga kasama, no? And nasa 113, 114 na po tayo nandito. So we're quite expecting a few more numbers to join us for this today's activity, no? By the way, I'm Jeffrey Manzano po from the Human Resource Management and Development Division ng DSWD Field Office Mimaropa. So in a bit ay magsisimula na po tayo, no? So please stay put lang po kayo dyan. And maya-maya po ay sisimulan na po natin yung ating programa po, no? In celebration of course ng ating Mental Health Month. Okay, so for this morning po, no, so sa mga kapapasok lang, please let me know kung nakikita niyo po yung ating link for attendance. Kasi kanina po ay na-post po natin. Hopefully po ay nakikita pa rin po ng mga kapapasok lang. Ayan, maraming salamat po sa mga nag-confirm. And ayun, so while waiting po, no, sa ating mga kasamahan pa ho dito, no, so just let me know kung na-access po natin yung ating attendance. Thank you so much, Sir Roddy Vincent. And si Miss Sibyl, yes, I've noticed po na kayo na pa po tayo nakatas ng kamay. Yes, Miss Sibyl, anything you wish to say po? You're acknowledged. Okay. So, umokay lang si Miss Sibyl. Thank you so much, ma'am. All right. So, in a bit po ay magsisimula na po tayo, no? But for the meantime, please kindly accomplish our attendance form po, no? So, that will also be our basis to issue your respective certificate of participation. Okay, so sa mga nagtatanong po, no, yes, tama po yung narinig po ninyo, we'll be issuing your respective certificate of participation for this activity provided po, no? And I think nabasa nyo naman yung ating primer or yung ating advisory regarding the issuance of our certificate. May slight condition lamang po tayong hinihingi pero super slight lang naman siya. Hindi naman siya totally major, no? So, kailangan lang po nating i-attend yung ating pong webinar sessions po, no, starting today up until tomorrow. So definitely, hindi namin sasayangin po yung mga oras po ninyo. We understand how much precious your times are. So definitely, I think we're obliged, no, to compensate naman yung oras na ilalaan po ninyo sa amin sa araw na ito. By of course, given this is going to be entirely educational and healthy discussion about mental health. So, huwag niyo na pong isipin yung certificate. Kami na po bahala dyan. Basta kailangan niyo lang pong attendant po lahat, makinig po tayo at sabay-sabay po tayo matuto. And of course, i-fill out po natin yung ating pong attendance form, ha. Napaka-importante po yan para ma-validate po natin yung pag-i-issue po ng certificate para katunayan po talaga, as the name suggests, to certify na talagang may natutunan kayo at hindi lang kayo nag-attend. So, let's just keep it that way for now. Okay? So, but for now, in a bit po ay magsisimula na ho tayo. Thank you so much, and we've also wished to thank po, no, yung mga kasamaan ho pala natin na since 8:30 ay nag-log-in na po talaga sila. Sobrang eager talaga silang matuto and makinig for today. You guys are not overlooked. Maraming salamat po talaga. So we owe you guys big time. So definitely, we will give you the best day of your life for today, no? So, dyan lang po kayo. Stay put lang kayo. We got your back, no? So, dyan lang muna kayo. So, promise, last ko na sasabihin to, we'll be starting in a bit. Thank you so much, guys, for joining us here today.
Kumusta ka? Ano ang nararamdaman mo ngayon? Maaaring ikaw ay masaya, malungkot, galit o nangangamba. Kahit ano pa man ang iyong nararamdaman, okay lang yan. Hayaan mo ang iyong sarili na madama ang mga emosyong ito. Parte ito ng iyong mental health. Sabi nga ng mga eksperto, ang mental health ay ang estado ng iyong mental, social at emotional well-being. Ang mental health ay nakakaapekto sa iyong pag-iisip, pakiramdam, pagkilos, pamamahala ng stress, pakikipag-ugnayan sa iba at paggawa ng desisyon. Ugaliing alagaan ang iyong mental health. Ingatan ang iyong sarili. Para sa iba pang mental health at self-care tips, i-download ang Lusog Isip mobile app at bisitahin ang iChoose website. Alright. Okay. Hello po. Magandang buhay at magandang araw po sa ating lahat, no? I hope na nasa good spirit tayong lahat. So welcome po. It's 10:42 na po ng umaga. So let's keep the ball rolling. Okay. Ayan, maraming salamat po sa mga nag-heart react po sa atin dyan. Nakakakilig naman po kayo. Maraming salamat po. Okay. So once again po, no, I'm Jeffrey Manzano po from the Human Resource Management and Development Division po ng DSWD Field Office Mimaropa. So on behalf of our division, and of course ng aming field office, we wish to welcome each and every participants from other field offices as well. Thank you so much guys for, of course, sharing us your precious time as I mentioned earlier, no? Maraming salamat po for showing us the interest, no, to learn and appreciate, perhaps also to advocate na rin, no, dito po sa atin pong pagse-celebrate ng Mental Health Month. So we proudly present to you our mental health talks for this year 2024, and this year's theme, it is time to prioritize mental health in the workplace, which is, I believe, everyone would agree na this is just a high time for us to highlight naman this time, no, the mental health in the workplace. Kasi in the past, medyo na-highlight na natin yung iba pang mga segment ng ating society na kailangan pang tutukan. Pero this year is extra special kasi talagang parang naka-destiny, kumbaga nakalaan para sa atin naman to discuss naman, no, yung kahalagahan naman po ng mental health in the workplace. Kasi ang mental health, it's not just about my business, it's not just about person who has it business, but it's each and every one of us business. So it is really is just a perfect time for us to discuss this matter talaga. So thank you so much for joining us. And also just a final reminder perhaps, no, sa mga hindi pa nakakapag-fill out or accomplish ng ating attendance form, kindly accomplish our attendance form po, no. Yung ating pong link ay nasa chat box. So if so happen po na kung kapapasok niya lang ay hindi nyo po nakikita siguro yung ating attendance form, just let me know para ma-repost natin yung link. Ayan, okay. Or might as well i-post ko na lang din siguro, no, para sigurado. Ayan. So, wait lang po.
Ayan, ang dami na natin. Maraming salamat po sa mga nag-log in. Ayan. Pinost ko na po ulit yung atin pong attendance form. Okay, so as I mentioned earlier po, no, sa mga nag-request po or nagtatanong kung may certificate po itong ating session, yes po, no, papadalhan po namin kayo kung nasaan man po kayong field office kabilang. So, we got you guys. So, ang tanging hihingilingin lang po siguro namin sa inyo ay yung i-ensure lang po natin, no, na talaga makikinig po tayo at may matutunan. Kung para naman hindi po masayang po yung pagsama nyo po sa amin ngayon, mamayang hapon at saka yung mga natitirang araw po, bukas po, maghapon po tayo ulit. Not necessarily maghapon, isa po kasi, may session pa po kasi tayo sa umaga. Again, same time po, no, 10:30, open na po yung atin pong virtual space. And then hanggang 12 po yan tayo ulit bukas. And then bukas po ng hapon naman po yung pinaka-last webinar po natin. So that will commence at 1:30 in the PM po, no, up until 3 PM naman po siya. Okay, kung hindi man po kayo hindi man po kayo siguro nakapag-register or perhaps na-share po sa inyo yung link po ng ating pong session for today, that will also be fine. Basta i-accomplish lamang po yung ating pong attendance po, no, para ma-monitor po natin yung inyong pong attendance for today. Okay. Okay. So, it's 10:46 on the clock. So, since medyo limited lang po yung oras na meron ho tayo, no? So, we will try our very best to maximize po yung opportunity na meron ho tayo ngayon. Because for this afternoon, we have actually a very exciting lineup po ng ating mga RPs. So, I think that also something that enticed you guys to join us for today's webinar session. Kasi kung familiar siguro kayo or nagpa-follow kayo siguro ng mga mental health advocates online, I think yung iba siguro sa mga RPs natin ay nakikita nyo na sa TikTok, ayan, sa Facebook, or sa X, or sa dating Twitter, nakikita nyo na sila. So, ayan, marami nag-agree. Ayan, so makakasama natin sila. So, it really is a very exciting day today. Hindi lang para sa amin, kundi most especially para sa inyo, no, to celebrate our mental health month tuwing Oktubre. So, eto, hopefully, madagdagan ho tayo, no, kasi para mas lumawak pa yung network natin kung bakit kailangan mas ma-appreciate pa ng mga hindi lang ng mga taga DSWD ba, no, para mas ma-appreciate din sa community natin, or if not, at least sa family natin, ganyan, kasi sa family naman nagsisimula kadalasan yung di ba, yung impact, di ba? So once na nurture na natin yung seed of learning, ganyan, o yung aspiration to advocate for something, kusayang lumalabas, and then eventually na share din natin yan sa ating inner circle. Ayan, bakit ako na-mute? Okay, session na po. May nag-mute lang po sa atin. But anyway, we're so back. Alright. Okay, and I hope audible naman po tayo, no? And I hope that you wouldn't find my background quite distracting. But anyway, ayan, okay naman daw. Ayan, thank you so much po, Miss Vanessa. Ayan, okay. Okay. Alright. Okay, so without further ado, no, so let's get down to business muna. But before that, let me just present perhaps our objective for conducting this activity, no, for the interest of many. Ayan, no, bakit nga ba nag-conduct ang field office ni Maropa ng ganito activity? And I also hope na meron ding activity na na-conduct sa ibang mga field offices. So perhaps siguro in the near future, ganyan, ma-invite nyo rin siguro yung amin pong field office. Kung meron kayo initiative, definitely we will be more than happy to oblige and participate naman sa inyong mga future activities. Sa makasamaan mo namin sa ibang mga field offices, ay grabe po yung pasasalamat po namin, no, sa suporta po ninyo talaga. Sobrang pasasalamat po talaga, no, sa pagsama nyo po sa amin ngayong araw na ito. But going back, nag-digress na naman po ang inyong lingkod. Welcome by the way sa pagsama po ninyo sa aming mga webinar series po namin or sa aming mental health talk po, no. So primarily, ang aim po namin is to promote awareness, understanding, and support po for mental health. So our specific objectives, why we have to conduct this kind of activity or initiative is that, first and foremost, that is to raise awareness about mental health issues and dispel myths and conceptions about it.
Okay, I think everyone would agree with me, no, na despite na naipasa na po yung batas about Mental Health Act, and despite the different or a lot or several webinars about mental health, ganyan, may mga napapanood na rin tayong mga movies, mga clips or ano ba, yung mga sa TikTok about mental health, no? Yung iba kasi doon na ganyan is masyadong niro-romanticize, no? There are mga, hindi ko naman sinasabing lahat ng mga efforts na ginagawa or pinopost online is parang hindi siya makatotohanan or hindi talaga siya or masyado siyang romanticizing sa part ng resiliency ng Pilipinos, ganon. Kumbaga, meron kasi tinatawag sa mga movies na creative license, no, na tinatawag. Kaya yung iba kasi is hindi siya masyado makatotohanan. So this time hopefully is we can finally draw the line what is factual and what is considered to be a myth or a misconception about mental health. Second is to provide our participants with practical tools and strategies to promote mental health well-being in the workplace. Well, as we anchor with our theme for this year, hopefully, no, makinig ko tayo mabuti sa mga artists natin. Definitely, they are just few of the best sa field po nila. So definitely, hindi po masasayang po yung isang oras po, no, na ilalaan po ninyo para makinig po sa kanila pong mga presentation, because definitely they will be providing you guys as well practical tools and strategies po, no, para paano nga ba tayo mag self-care despite nasa fast-paced na field tayo, no, ng social service. Given na nasa DSWD tayo, napansin kasi namin na sa mga questions na pinapadala sa amin, marami nagtatanong ano nga ba yung mga self-care strategies, ano nga ba yung mga ano nga ba yung mga possible interventions na pwede nating i-adapt ganyan sa offices natin para ma-promote talaga yung well-being in the workplace. And later on, sasagutin po yan ng mga RPs natin. Kaya sa mga nagpadala po ng mga questions sa ating pre-registration form, you guys actually have the opportunity na ma-address po yung mga inquiries po ninyo about yung mga na-send na po ninyo mga questions sa amin. So later on, abangan nyo kung isa sa mga katanungan nyo ay mapipili po natin na masagot, kasi given our time constraint, an hour lang ho talaga kasi yung meron tayo, para na rin siguro somewhat win-win situation na rin, no? So let's just make the best out of it para somewhat hindi po masyadong makain yung oras natin sa trabaho, and the same time, in return, I should say, yung isang oras na ilalaan po ninyo dito sa amin, talaga naman pong magiging sulit na sulit naman. And lastly, our specific objective is to encourage open dialogue and discussion about mental health. So we highly encourage everyone, no? So let's keep our space or our virtual space to be a safe space na matuto, or if not, makapag-share ng experiences, if not, insights natin or other related learnings natin, no, na pwede po nating idagdag to enrich our discussion. So anything is welcome here. Basta let's just keep it respectful. Let's keep it a safe space for all of us to learn at the same time. And of course, let's work together, no, to prioritize mental health well-being and create a more compassionate world. Compassionate world. Okay, because I'm just quite fortunate enough, not to facilitating this activity, kasi mental health is definitely one of the closest or something that is near and dear to my heart, because as a psychology graduate myself, and I also noticed na even sa mga, I'm actually seeing here familiar faces, no, so I'm quite familiar with them na they also come with a psychological background, ganyan. So they're also our ally in promoting or advocating mental health in the workplace, ganyan. So definitely this is a perfect network for us, or a perfect platform for us to share our thought as well. Okay, so moving forward, what we have here, give me just one quick second. Okay, so it's 10:53 on the clock na, no? So I think it is just the right or the perfect time for us to settle and get down to business. But before we formally start our program, let us first have our invocation. So let's have our opening prayer. Sa mga kasamahan po natin na mga non-Christians po, no? So for now, you may also say your own prayer. So let's have our opening prayer po.
Panginoong Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may mapagpakumbabang puso. Hinihiling po namin ang inyong paggabay at karunungan sa pagsisimula ng aming gawain. O Diyos, nawa ay pagpalain mo po ang bawat isa at kumagitna ka po sa amin sa araw na ito. Nawa ang gawain na ito ay maging daan upang kami ay magkaroon ng karagdagang kaalaman na tutulong sa amin upang kami ay mas lumago at kami ay magkaroon pa ng mas maayos na relasyon sa bawat isa. Tulungan ninyo po kami magkaroon ng bukas na isip at puso at pagkakaisa upang mapaglingkuran ka namin sa lahat ng aming gagawin. Bigyan ninyo po kami ng lakas upang masunod ang inyong nais sa aming buhay. At gamitin ang mga talento na ibinigay mo upang makatulong sa aming kapwa. Idinadalangin namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Amen. We are the Liberals, marching all along as one, joyfully proclaiming the beauty that she bears within. The mountains and the hills, the scent of the clean and gentle waters. The lonely and united people bring their voices down. Realizing dream, a haven for all the living soul, higher for the world to see. Our major highness the giving with you, to our hearts belong. Viva la Parade, shining gold. Every ray of the golden sun brings a bountiful tomorrow. Every sweat shed for the land vanishes the signs of sorrow. For we are a growing family who works to reach the waiting glory. We share the love is well to legion. Viva Europa, home. Viva Europa, realizing dream. A haven for all the living soul, higher for the world to see. Our greater highness the giving with you, to our hearts belong. Viva Europa, brightly shining gold. A destination of choice, a place to find how all the dreams come true. Viva Europa, realizing dreams, a haven for all the living soul, higher for the world to see. Our greater heights are given to you, to our hearts belong. Viva Europa, glowing and shining. Viva Europa, destination of choice. All right. Okay, and so we're back. It's 10:50 tuloy. It's 10:58 on the clock. So we're just in time po, no? On track pa naman ho tayo based sa scheduled
activity natin for today. Okay, so once again, sa mga kapapasok lang, isang magandang araw po sa ating lahat. I'm Jeffrey Manzano of the Human Resource Management and Development Division ng DSWD Field Office ni Maroba. Welcome po sa ating Mental Health Talk. Okay, so this is in part apparently of our celebration with this year's Mental Health Month. So welcome po and pasasalamat po ng buong puso po muli no, sa mga sumasama po or nandito po sa ating space ngayong araw na ito para samahan kami no, to discuss yung mga inilaan po naming mga webinar sessions and topics, no, mental health topics po na napapanahon at kailangan nyo po talagang malaman para kung hindi man po natin magamit sa sarili natin, that's fine. Ibig sabihin, hindi pa tayo siguro nasa level ng ganong sitwasyon para magamit siya. Pero kung meron tayong makasama sa trabaho na sa tingin natin ay magagamit natin yung learning na ito, definitely, let's just put that learning into practice para naman po ay ma-share natin kung gaano nga ba kahalaga or para ma-appreciate nila na ang mental health ay hindi lang siya parang konseptong nag-i-exist lang sa isip ng ilan, kundi lahat tayo ay merong mental health at kailangan po nating i-nurture ito. Gaya din po na nurture natin sa ating mga physical needs and whatnot. Okay, so it's 11 na po on the clock. So, again, let's get down to business. So for this celebration po, no, so as you might already be aware of our celebration po ng Mental Health Month, so nakapaghanda po kami na 4 po ng webinar session for today up until tomorrow po, no. So again, may we request everyone to consistently fill out our registration forms. So meron po kami ibibigay po ng mga registration forms or attendance links po no every session. So that will also be our basis na kung nakompleto po natin yung session for each of these webinar sessions po na inihanda po namin sa inyo. Rest assured, makakarating po sa inyo yung mga respective po na mga certificates of participation po ninyo. So for today, our business will be about the DSWD's WiSUPPORT caring for people's mental health. And for later this afternoon po, no, we will be joined by, of course, your millennial psychologist. I think kilala nyo na siya. So isa siya sa pinaka-active po naming alay pagdating po sa pagpo-promote ng mental health awareness po no online ganyan. So later this afternoon hopefully no matap niyo pa yung ibang mga kasamaan po natin sa mga office natin para samahan ho tayo no to listen and learn and have like discussion no. So hopefully we can have a fruitful discussion with your millennial psychologist herself, Rian Portugues. She will be discussing the workplace mental health and well-being. I think kailangan nyo makinig sa presentation na to kasi lahat ng mga questions po na natanggap po namin sa pre-registration forms, pasok na pasok kasi kay millennial psychologist. So, ayan. Kita-kits po tayo ulit mamayang 1:30 to 3 o'clock po ng hapon, no? So, yan. Okay. And then tomorrow po ay same time pa rin ho tayo, no? So, 10:30, open na po yung atin pong virtual space to discuss naman po yung harnessing emotional intelligence for effective leadership. So, pag-uusapan naman natin dito kung gaano nga ba kahalaga yung emotional intelligence and if I may say, perhaps karamihan sa atin may idea na somehow, no, kung ano nga ba yung tinatawag na emotional intelligence, pero ano nga ba yung impact nito pagdating sa leadership. So bukas po ng umaga, sasamahan tayo ng isa sa pinakamaangas po na psychologist sa Pilipinas. Siya lang naman po yung kauna-unahan po nating forensic psychologist dito sa Pilipinas na nakapag-PhD. So makinig tayo at matuto kay Doc Argel Masanda. Bukas po na umaga, same time po, no, 10:30 a.m. po to 12 p.m. po. 12 p.m. Yeah, tama. Okay. And lastly, bukas po ng hapon, 1:30 po hanggang 3 o'clock po tayo ng hapon na magsasama-sama po muli, no? So we will have a discussion about unlocking connection, the art of attentive communication. Of course, isa sa pinakasikat po nating psychologist po sa Pilipinas, si Tito Mong psychologist po, yung magdi-discuss sa atin to better appreciate ano nga ba yung tinatawag na attentive communication, ano nga ba yung tinatawag na art of listening, paano nga ba maging assertive and whatnot. So, none other than Mr. Lordy Angel Santos will be joining us here tomorrow afternoon. So definitely you don't want to miss this one out as well.
Okay. So, yun lamang po, uno, yung ating pong magiging line-up po ng ating mga presentation for today up until tomorrow. Hopefully, no, samahan nyo po kami. Definitely, hindi namin sasayangin yung isa at kalahating oras na ilalaan nyo po sa amin. All right. And to formally start our program, joining us here today is our Division Chief for the Protective Services Division, also a Social Welfare Officer 5. For an opening message, let's have here Miss Princess T. Vagilidad. Ma'am PTV, good morning po. Hello, ma'am. Ayan. So, good morning, Jay Frey. Ayan. So, good morning, everyone. This October, as we observe the National Mental Health Awareness Month, we gather to address a very pressing theme. It is time to prioritize mental health in the workplace. Indeed, this theme is a call to action, reminding us that mental health is not an afterthought. It is an integral component of health and well-being that underpins our individual and collective abilities to make decisions, build relationships, and shape the world we live in. As one of the implementer of the Republic Act 11036 or the Mental Health Act, the Department of Social Welfare and Development is steadfast in its commitment to integrating mental health care services and human resource systems. So through this learning and wellness session, the department is taking active steps to fulfill in ensuring a workplace where mental health is valued, promoted, and protected. Because we are not just here to check boxes. We are here to foster an environment that supports and empowers disadvantaged and vulnerable individuals and families. So let us embrace this opportunity, knowing that giving importance to mental health in the workplace will not only benefit each of us, but also strengthens the entire agency. Let us use this time together to build resilience, compassion, and community, turning our commitment to mental well-being into a powerful daily practice. In behalf of our Regional Director, Leonardo C. Reynoso, I would like to extend my gratitude to all of you for your dedication to this cause. So together, let us make mental health a priority in every corner of our workplace. Thank you. All right. All right. Thank you so much po, no? All right. Of course, that's Miss Princess, Ma'am PTV. Thank you so much for joining us here today. I hope I'm still audible. Okay. Yeah. Okay. Are we in? Ayan, okay. Kinabahan ako kasi medyo nagloloko po yung aking screen. Nag-freeze po kasi. So siguro sa sobrang dami nito. But anyway, hindi po kami nagrereklamo. The more the merrier. The more the merrier. Kasi the more the merrier. The more the merrier, I should say. Okay, kasi mas marami tayong nandito ngayon. Talaga namang mas lalawak pa yung learning na makukuha natin. But then again, no, hopefully yung mga mapupulot nating mga learning for today, kung hindi man natin magamit sa sarili natin, ma-share natin sa iba or makatulong po sa iba. Yun lang naman po yung yun lang naman po yung pagsusumamo pa namin. Pagsusumamo talaga. Okay, yun lang po yung request namin sa inyo, no, na yung mga learning makukuha nyo ngayon, hindi natin magamit sa sarili natin, magamit po natin sa iba para magkaroon na yan ng domino effect. Kasi kapag naramdaman kasi natin sa sarili natin o kapag naramdaman ng iba kasi yung effect ng pagtulong natin sa kanila, nagkakaroon yan ng urge, kumbaga, yung drive nila to let other people, to let others na feel heard and seen as well. Ganon. So, let's build a more compassionate world. Okay, thank you so much po again, our DC for the Protective Services Division. Once again, Ma'am Princess Diva Gilda. Thank you so much, Ma'am, for that short and sweet message, of course, for your opening message po. Maraming salamat po, Ma'am PTV. Okay, so our next line of business for today is allow me to introduce our speaker. So without further ado, ito na. I-introduce ko na ng slide yung ating magiging RP for today. Ayan.
Okay, so our first RP for today. Okay, so just a quick introduction lang siguro no kung sino yung ating first presenter no. So I'd like our resource person is a registered social worker from the University of Rizal System Tanay campus. She is a former missionary for the Vincentian Popular Mission and an active youth leader at the Roman Catholic Diocese of Novaliches. Currently, she is our we support focal under the crisis intervention section of the Protective Services Division. To enlighten us about the DSWD we support, please help me welcome Ms. Shyramie D. Imperial. Ma'am Shai, good morning. Good morning po. Yun. Narinig Okay, ako. Thank you po. loud and morning, clear. everyone. Mount of floor is yours, ma'am. Okay. Aware. All right, no. So just a quick setting of expectation lang din naman po no. So kung may mga katanungan po tayo or points of clarification, we will discuss that after the presentation na lang. And kung ayaw nyo makalimutan yung question na yun, you may simply key in your questions po sa ating chat box to maximize naman po yung chat box po natin. So babalikan po natin yan after the presentation to discuss kung ano nga ba yung magiging kasagutan ng ating RP for your inquiries or concern or other questions. Ganun. Okay. So Ma'am Shai, are we good? Yes po. Thank you. Okay. So please take it away, ma'am. Right. Hello po. Good morning. Yan po. Ako po ulit si Shai po, no? From WiSUPPORT po. So, ano ba yung WiSUPPORT, no? So, yung WiSUPPORT po ay wireless mental health and psychosocial support to individual and families affected by crisis situation. So, before I discuss po dito, meron akong ipapanood sa inyong video presentation po. Layunin ng Social Technology Bureau o STB, ang program development arm ng DSWD na manguna sa pagbuo ng mga programa na tutugon sa pangangailangan at pagpapabuti ng kalagayan ng mga bihirap at vulnerableng sektor ng lipunan. Si Mang Dado, isa sa napakaraming Pilipinong dumanas ng malubhang pabagabag dahil sa COVID-19 sa bansa. Dahil sa mga lockdown, suliraning pampinansyal, alalahanin sa kalusugan at pamilya, hindi mapakali at makatulog ng mabuti si Mang Dado. Ngunit dahil sa DSWD WiSUPPORT, naibsan ang kanyang pag-aalala at pagkabahala. Para sa kanya, ang DSWD WiSUPPORT ay isang kaibigan na maaasahan at handang sumuporta sa oras ng pangangailangan nasaan ka man. Ang DSWD WiSUPPORT ay isang proyektong tumutugon sa problemang mental at pangangailangang psychological. Sa pamamagitan ng DSWD WiSUPPORT, isinasakatuparan ng DSWD ang mga mandatong nakasaad sa Republic Act No. 11036 o ang Philippine Mental Health Act. Dahil dito, ang DSWD Central at Field Offices ay nakabuo ng mga sistemang magpapabilis sa pagtanggap, pagtugon, pag-record at referral ng mga kasong tulad ng kay Mang Dado. Ang mga individual at mga pamilyang labis na naapektuhan ng COVID-19 at iba pang krisis ay maaaring dumulog sa DSWD WiSUPPORT Project. Kabilang dito ang mga Overseas Filipino Workers o OFWs in Distress, Children in Need of Special Protection,
family heads and other needy adults, at iba pang individuals and families in distress situations. Ang DSWD WiSUPPORT project ay mayroong 4 na mahalagang components. Ang pag-setup ng platforms para sa online psychological first aid consultations, learning and development activities para sa mental health and psychosocial service provision, at ang pagbuo ng referral pathway. Maaaring dumulog sa DSWD WiSUPPORT sa pamamagitan ng technology-based platforms katulad ng pagtawag, pag-text, pag-email, at paggamit ng mobile application. May iba't ibang paraan ng psychological support at consultation sessions. Ang mga DSWD staff na nagsisilbing WiSUPPORT service providers ay sinanay sa paghawak sa mga kaso upang mapagpabuti ang kaalaman, kasanayan at pag-uugali sa pag-unawa ng problema sa mental health at psychological na kalagayan ng kliyente upang makapagbigay ng profesional na online psychosocial support. Sa mga taong nangangailangan ng profesional na tulong ng psychiatrist o psychologist, may referral network ang proyekto. Sa pamamagitan ng DSWD WiSUPPORT project, marami ng katulad ni Mang Dado ang natulungan. Naniniwala ang DSWD WiSUPPORT project na ang progresibo at maunlad na bansa ay binubuo ng mga taong may kaginhawaan at kagalingan, hindi lamang sa pangangatawan, ngunit kasama din ang pangkaisipang kalusugan. Dahil sa DSWD WiSUPPORT project, we listen, we care, we support. Maaari mo silang matulungan sa pamamagitan ng pagpapatupad ng programang ito sa iyong kinasasakupan. Makipagtulungan lamang sa inyong social technology units sa lahat ng DSWD field offices nationwide. STB, Innovating Solutions. DSWD, katuwang ang mga kapuspala. Ayan. Ano siya i-next? Ayan. Yun po. Pasensya na po. So, first time ko mag-online. So, ayun po, no, yung wireless mental health. So, nagkaroon na po kayo ng idea kung ano po yung WiSUPPORT. So, ngayon ay pinapromote namin siya. So, meron tayong 3 ng pilot region, no. Pero sa ngayon ay lahat ng region ay nagsisimula na mag-handle nitong WiSUPPORT. So, ang WiSUPPORT ay a systematic response to address ang mental health and psychosocial needs through wireless and online platform. So, ano po siya, no? Through online yung WiSUPPORT. Pero in case naman po na merong mag-walk-in, pwede naman natin siyang kinikater pa rin naman kung merong walk-in. But the WiSUPPORT is the online wireless and online platform. So, make services more accessible to its intended client by capacitating services providers in utilizing technology-based platform in psychosocial support, provision, and referral pathway in compliance with the infection, prevention, control measures, and other related guidelines. So, bakit ba ito nagsimula yung WiSUPPORT? So, during the pandemic, so the COVID pandemic, binago niya yung ating normal life. In year 2020, the COVID pandemic, nagdalas talaga sa ating na worst economic and psychosocial dilemmas ang community and the individual around the world. No? So, a lot of people nakaroon sila ng experience ng stress due to anger, confusion, sadness, pangungulila ng mga namatayan, and then pagkabalisa dahil sa mga nangyari noong pandemic. Kasi tayo, kapag meron tayong problema or
meron tayong pinagdadaanan. Usually, gusto natin yung outdoor eh. Diba? Lalabas tayo, hangout tayo with friends. But during the pandemic, sobrang nagbago. Bawal lumabas, may social distancing. So, sobrang hirap during the pandemic. So, sobrang hindi tayo sanay sa ganong sitwasyon. Kaya, ang pandemic talaga inagpo sa atin ng mental health na hindi nalungkot tayo kasi hindi natin nakikita yung mga loved ones natin basta-basta, lalo na kapag during that time, kapag naging positive ka, di ba, bawal. Pag na-confine sa hospital, bawal nang makita, matouch, gano'n, because of the pandemic. So, the solution that time is magkaroon ng online platform for online psychosocial support, consultation. So, para kahit nasa bahay ka, nasaan ka, pwede kang makapag-consult through online platform. And isa rin dito, tayo ay kasama sa meron tayong duties and responsibilities bilang isang DSWD sa Republic Act 11036. So, in Section 36, meron tayong duties and responsibilities. Sabi dito ay refers service, users to mental health facilities, professionals, workers, and other service providers for appropriate care. And provide Hindi ako naglalagay na masyadong mahaba. Minsan nga, or group housing facilities, counseling, therapy, and livelihood training, and other available skills development programs, and in coordination with the LGUs and the DOH formulate develop and implement community resilience and psychosocial well-being training, including psychosocial support services during under and after natural disaster and other calamities. So, tayo din na nakikipag-coordinate din talaga tayo dapat kay LGU. So, kailangan natin na tulong nila na DOH, SMH. Pero in case na meron tayong mga may tumawag, may client, so we can accommodate them and we can prepare them sa dahil syempre dito sa atin sa Maroka, sa atin mga provinces, so malayo sila dito sa Quezon City. So in case na meron sila doon sa LGU, so you can refer them doon kung hindi nila alam na merong mas nearest pa sa kanila na clinic or hospitals or agencies na nag-cater ng psychosocial support. So, relevance, it's a key role in responding to psychosocial and mental health needs, as well as serious disorders that are more likely effects of the pandemic. So, contributes to the DSWD Strategies Plan 2018 to 2022, particularly on improving the well-being of poor families. Also align and mandates of the DSWD in implementing RA 11036 or the Mental Health Act. So, meron tayong 4 na components. So, i-discuss natin to. So, number 1, ang pag-set up ng platform para sa online psychosocial first aid consultation. So, marami tayong online platform na pwede tayong i-access ng ating client. So, pwede si client tumawag sa atin, meron tayong cellphone number na i-flash ko. And then, pwede rin through text, kasi baka nahiya yung client, gusto niya through text lang, so pwede siyang mag-text sa atin. And also email, pwede din. And meron din tayong web portal na tinatawag mo, pwede kayong sa link, tapos pwede rin meron tayong WiSUPPORT app sa Google Play, so pwede nyo rin yun i-download. So dito, pwede nyo pwede kayo bumisita sa kwento.mo.dswd.gov.ph. So then may makakausap niyo si Kali. Kali is short for Kalinga. So kung pakiramdam
ang nakalagay dito, pakiramdam mo ba ay nag-iisa ka? Kailangan mo ba ng makakausap? So, simple as that, no, na ang isang tao kung kailangan niya lang naman ng makakausap, nahihiya lang siya sabihin sa kaibigan niya kung ano nararamdaman niya, kung ano yung mga pinagdaanan niya ngayong araw na to, gusto niya lang ma-release. So, pwedeng tumawag kay WiSupport, no. So, WiSupport naman ay laging nandyan, ready na makinig para sa lahat. So, eto, do you feel hopeless because of your irreparable problem, no? Tapos kung feeling mo, you need someone, malungkot ka, may trauma experience ka, so you can call sa WiSupport. So kahit saan ka man, pwede kang, kahit hindi ka taga dito sa Memaropa, kahit saan kang lugar, so meron tayong mga service providers sa ating region. So lahat na ngayon na region ay merong service provider para sa WiSupport. So ito yung ikwento mo, ito yung pwede ninyong link na pwede nyong i-search. Also, you can email sa wisupport.fomemarok@dswd.gov.ph. That's ito yung ating official contact number. So, pwede nyo po ngayon i-screenshot. Tapos, kung magte-text, may format. Pero pwede din naman, kung hindi nyo alam itong format, so pwede naman mag-message lang kayo doon sa itong number na nakalagay dito. Also, meron din tayong wisupport.dswd.gov.ph na. So maraming paraan, no, kung sa paanong way tayo gusto nating magkaroon ng kausap. So ito yung wisupport.dswd.gov.ph. So kapag punta kayo doon, ito ang makikita ninyo. So ito ay kung gusto nyo magkaroon ng schedule para makausap ang service provider, WiSupport service provider. So pwede dyan mag-request kayo kung gusto nyo Zoom, gusto nyo Google or ano lang, text lang, tawag. Kami yung tatawag kung walang load, ganun po. Basta mag-ano lang po kayo dyan, fill out lang po kayo. And ito naman yung sa ikwento mo, ito naman yung makikita ninyo, may mga email dyan. So yung makikita nyo mga contact dyan ay sa central office. Pero kung si central naman, kung taga saan kayong region, forward naman nila kayo sa amin. Kung saang region kayo, taga saan kayong lugar. So also meron din tayong Facebook, no? So sana po i-like and follow po natin yung official Facebook page ng WiSupport, Wireless Mental Health and Psychosocial Support. Ayan po. Pwede din po kayo dyan mag-message. So, kasi, di ba, syempre, yung iba kasi talagang lahat tayo merong Facebook. So, mas madali ito, mas easy po na kahit free data at pwedeng mag-message. Kung kailangan nyo ng kausap, so pwede kayo mag-message dyan para kami yung tatawag po sa inyo. And then, yung sinasabi ko kanina, meron tayong meron tayong mobile application. So, web portal, yun yung WiSupport na app sa po yan, Google. So, meron po diyang may makikita kayo doon na mga self-care tips. So, ito ay mga simpleng paraan kung paano alagaan ang sarili. May makikita po kayo doon, may mga monthly in-update kung paano mag-manage ng stress at kung ano-ano ang dapat gawin. Kung may mga problema kinakarap kayo, kung nahihiya po kayo makipag-usap sa mga service provider o wala, gusto nyo lang, mag-search lang ng mga tips. So, pwede po yung i-download yung WiSupport app. No? So, meron doon self-care tips. And then, meron din doon for counseling. Ayun, makikita nyo doon yung ikwento mo na link. So, mag-fill out tayo doon ng form para makapag-pass tayo din po kayo kung kailan nyo gusto makipag-usap sa WiSupport service provider. Also, meron din doon mental health awareness na napapakita ng mapa kung saan po may mga malapit na mga mental health professions and mga agencies, organization na nagbibigay ng mental health services doon sa
WiSupport app na yun. Also, meron din doon mga questions na mga nasagutan na, usually mga naging tanong sa WiSupport. So, may mga mababasa din po kayo doon. Kung malay nyo, nandun yung mga tanong ninyo, so masasagot na agad. So, nandun. So, number 2 is learning and development activities. So, kaming mga service provider, no, kami ay nag-training talaga para sa gayon, maintindihan namin yung mga kalagayan ng mga client na tatawag sa amin. Yung mga client din natin ay kung taga DSWD tayo, tapos gusto din natin tumawag sa WiSupport, pwede naman po. As long as yun, tatawag, syempre i-treat namin kayo na isang client namin ng WiSupport po. So, pwede din makipag-kwentuhan lang kayo sa amin, di ba po? Tapos, kung may mga pinagdadaanan or may kakilala din kayo, pwede nyo rin itong sabihin, no, sa mga kakilala, mga katrabaho, family ninyo, nasa tingin nyo, kailangan nila ng kausap, kailangan nila ng psychosocial support. So, pwede nyo sila, pwede ibigay yung contact number, yung pinlash kanina, ng mga link para po sila sa amin, makapagpa-schedule. Pwede naman po yung hindi schedule, tatawag tayo ngayon, tapos gusto nyo na nakausap na yung oras na to, pwede na. Anytime naman po, pwedeng tumawag sa WiSupport 8 to 5 p.m. So, number 3, mental health and psychosocial service provision. So, ayan, may iba't ibang paraan ng psychological support and consultation session. Ayan po, pwedeng video conference, yung sa link kanina ng ikwento mo, ayan, pwede kayong magpa-schedule doon, gusto nyo ganyan. Tapos pwedeng text lang, so kung ano yung mas gusto ng client or gusto ninyo na kung paano pamamaraan, pakikipag-usap, pakikipagkwentuhan. Okay. So, ang mental health is open po tayo ng 8 to 5, Lunes hanggang Biyernes, pero wala pong holiday. So, we looking forward po na sana magkaroon tayo ng maging 24/7 siya. Pero sa ngayon po ay 8 to 5 p.m. po ang WiSupport apps. So, 4 po, yung pagbuo ng referral pathway. So, meron tayong iba't ibang agencies na ay nakikipag-coordinate tayo sa kanila para in case na meron tayong client na tumawag sa atin, mabilis lang yung ating referral. So, in case na si client talagang gusto niya magpa-consult, ayan, pwede natin siyang i-refer kay DOH, kay NCMH, yes, Red Cross, sa DOLE, kung ano man yung saan siya kailangan. Also, kami rin ay nakikipag-coordinate sa mga ating mga private agencies, mga clinics. So, in case na hindi makita agad ng mga government agencies natin, so pwede natin silang i-refer sa private clinic, no, para mas mabilis yung process niya, hindi na siya maghintay. So, yung mga target clients natin is yung mga overseas Filipino worker, no, in distress, kasi sila yung malayo sa family talaga, na doon nagtatrabaho mag-isa. Yung iba talaga wala silang kaibigan doon sa ibang bansa. Talagang titiis nila yung lungkot na wala yung family. So, yung WiSupport naman natin is kahit nasaan ka man, so pwede ka talagang makiconnect kay WiSupport, pwede ka tumawag, pwede kang makipag-usap anytime. So, pwede sila, yung mga overseas, dahil sobrang
iba rin talaga yung mga na-experience nila doon sa ibang bansa. Dahil wala yung family nila, tapos yung bigat ng trabaho din sa ibang bansa. So, also our children, no? Children in need is special protection. So, may mga bata na naging nagkaroon ng trauma, na-bully, na-abuse sila, no? So, sila yung mga kailangan talaga ng psychosocial support at ng makakausap kung ano man yung mga napagdadaanan nila na hindi nila masabi sa kanilang magulang. So, pwede sila rin sa atin tumawag para makausap namin sila para mas ma-release nila yung paano yung nararamdaman nila or yung mga experiences nila na hindi natin alam. Kasi iba na talaga yung mga bata ngayon. So, sana maging aware tayo na hindi lang din yung mga adult talaga na tulad natin yung natatamaan netong problema sa mental health but also yung mga bata. Kasi ngayon, sobrang na sila, mas madrama na sila sa atin. So, sana maano din natin sila, matulungan natin sila na simpleng pag-uusap lang kung hindi nila masabi sa parents, may kakilala kayo, so pwede nyo silang patawagin dito sa WiSUPPORT. Also the family heads and other needy adult, no? Ayan, mga working na heads of the family, sobrang daming experience na sila talaga yung nagdadala ng bigat sa family na araw-araw iniisip nila kung ano yung mga nangyari katulad ng mga daddy, nawalan siya ng trabaho. So, nawalan siya ng trabaho, na-stress siya. So, because of stress, hindi siya makatuloy. Ayun, buti na lang tumawag siya sa WiSUPPORT. So, si WiSUPPORT, tinulungan siya sa kung ano man yung pangangailangan niya. So, nagpa-consult siya ng dado at natulungan siya makapaghanap ng trabaho dahil sa pandemic. Sobrang hirap talaga pag nawalan ka ng trabaho. Kung kailangan mo talaga ng tao na tutulong sa'yo na kung ano yung susunod mo kang pwedeng gawin. Pero kasi pag stress ka na, parang wala na parang wala na. Ayan yung naging cause ng parang gusto na mag-suicide. Ayan, yung iba nagpapamatay kasi talagang hindi nila kaya i-handle yung stress na ganito na lang ba ako, wala na ako ba, paano na ako, anong gagawin ko. So, ganun. So, pwede sila tumawag dito sa WiSUPPORT, no? Para sila din matulungan, mapakinggan kung ano man yung mga mapakinggan yung nararamdaman nila, gumaan yung pakiramdam nila at matulungan sila kung ano man yung mga pwede natin maitulong sa kanila. Like, pwede natin silang i-refer sa peso, mga ganyan. Para mabigyan sila ng trabaho, makapagano sila ng trabaho. Or also, sila consult, consultation para alam nila kung ano pa pala, pag-asa pa ang buhay. So, para ma-lessen din yung mga nag-suicide or yung mga nawawalan ng pag-asa. So, also, yung iba pang mga individual and families in stress, no, yan yung mga young professionals na mga broken, nakipag-break break, tapos wala na, feeling nila, wala na, nakipag-break na yung boyfriend nila, girlfriend nila, naging cause ng stress, and then, nagkakaroon sila din nag-a-attempt din sila ng suicidal. No, yung mga talagang yung professionals tayo na talagang naging victim ng suicide. And then, nag-use ng mga drugs kasi nga wala na feel broken or wala na, feeling nila wala na patutunguhan yung buhay nila. So, mga napapariwara na mga individuals. So, hopefully, tayo bilang mamayan at empleyado ng DSWD makatulong tayo sa kanila na yun nga sabi kanina, kung hindi para sa atin ay para sa iba, na
malaman nila na merong WiSupport na pwedeng makinig, handang makinig sa kanila na saan man sila. So, meron tayong mga contact numbers na, emails, meron din app na pwede nilang i-download para kung hindi talaga nila alam ang gagawin nila, meron doon magtuturo sa kanila na kung ano yung mga dapat nilang gawin everyday or kung paano nila masusolusyonan yung mga nararamdaman nila. Mga ganon. So, meron tayong tatlong area before na nag-pilot testing sa NCR, Central Visayas, and Caraga. So, nag-start sila 2021, sila nag-start at 2022. So, ang specific objectives ng WiSupport, support the operations of DSWD Central and Field Offices through systems that facilitate intake, responding, referral, and recording of cases. And also execute the DSWD duties and responsibilities in the implementation of RA 11036 or the mental health. So, itong region na to ay nag-start na sila. Pero sa ngayon nga, nag-start na din tayo, lahat ng buong region. Dati kasi silang tatlo lang. So, nag-pilot testing muna ang WiSupport. So, based sa pilot testing, ay si WiSupport ay talagang effective, no? Na talagang kailangan na lahat ng region magkaroon ng service provider para handle ng mga ganitong cases. Mas marami pa tayong matulungan na mamamayan natin. So, based sa kanilang, sa kanilang stat, the number of the clients served, May 2021 to June 2023 ito. So, nakalagay dito 413 yung related concern. So, marami talaga na tumatawag na relate talaga doon sa psychosocial nila. Tumatawag sila na talaga meron talaga silang problema na kailangan nila talaga ng consultation. So, na-refer natin yan sa NCMH, sa DOH, sa iba-iba pang ahensya ng government, and also sa mga private clinics natin na mga partners. Natutulungan sila talaga. Also, ito din yung 425. Ito naman yung non-related. So, ibig sabihin, ito yung mga tumawag. Pero, ang kailangan nila ay mga educational assistance, mga ganyan, mga medical assistance, different kind of assistance. So, ini-refer natin sila kay AX, no? So, siyempre, naalam din natin kung ano muna yung mga kailangan talaga. Kung hindi yung psychosocial yung pangangailangan, so ano ba ang kailangan ni client? So, ayun, kaya tayo nagkakaroon ng referral to AX para matulungan din sila. Baka-stress kasi kailangan nila ng pambayad sa hospital. Nasa hospital yung kanilang mahal sa buhay. So, we can help them sa ganung paraan or ayun, wala silang trabaho. So, we can connect them sa peso or sa kung saan sila pwedeng mag-apply, kung saan pwedeng hiring, mga ganyan, mga ganong paraan. Yun yung mga tumatawag na mga non-related concern natin. So, yung nature of cases, yung psychosocial impact, yan, nawala ng trabaho, na-depress, family problem, yan. Talagang kadalasan, marami talaga yung family talaga nag-i-start. Usually, minsan di ba, kaya tayo na-stress din, nawalan tayo ng trabaho kasi nga, naisip natin yung family natin, paano sila. So, kung nawalan tayo ng trabaho. So, pressure din sa work. And yan, nagkakaroon tayo ng trauma, sinatayan. So, yung iba hindi talaga, may mga tayo yung mga pangyayari sa life natin, hindi natin agad-agad talaga nakatanggap. So, ayan yung mga tao talaga na kailangan ng kausap para ma-release yung kanilang problem. So, yung pagdaanan ko ngayon, yung gagawin ko, mga ganyan. Yung iba naman, gusto lang talaga sila. So, dahil din nagkakaroon sila din ng anxiety,
And then yung fear ng COVID talaga, sobra yung marami talaga ng halos ayaw na lumabas kasi baka mahawa. Kasi di ba yung mga namatay because of COVID. And also, yan yung mga affected na HIV kasi di ba yung iba parang kapag alam ng HIV, parang, ay, iba yung impression sa kanila kapag may sakit silang ganun. So, because of that, parang nagkakaroon sila ng wala nang kaibigan or something na malungkot sila. Parang ayaw na nila makipag-socialize. So, dahil na-discriminate sa mga taong may sakit na HIV. Also, pag may ubo ka lang dati, pag may ubo ka, sipon niya, parang ayaw na lumapit sa mga tao. Dahil nga, nakakahawa yung COVID. So, yan yung mga naging client. So, effective, transform service delivery and improve access to mental health service. And facilitate behavioral changes and positive outcome to individual and families affected psychosocial and by the pandemic. So, yung mga taong tumatawag, nakakausap, talagang nagkakaroon sila ng positive na natutulungan natin sila na hindi sila mapunta dun sa depression or sa wala naman. Sa isa yung buhay ko, gano'n. So, nagkakaroon sila ng hope na normal yung mga nangyayari sa life and yung naramdaman nila is valid talaga. And increased level of satisfaction ng mga clients on psychosocial support provision. So, according sa survey, so 100% of the cases responded. Yung sa sa pilot testing ng 3 regions. So, according din dito is the client 4.75 satisfactory survey. So, talaga effective. Naging effective talaga si WiSUPPORT during the pilot testing. Kaya, nag-decide na dapat lahat ng region merong WiSUPPORT. And meron na tayong 83 na service provider dito sa ating sa buong DSWD, dito sa Memaropa, ako, tapos meron na sa Circles. Tapos sa ibang sa ibang mga region meron din. So, lahat kami ay nagti-training to to improve our skills para dun sa mga client natin na tatawag. Talagang para masolusyonan, nalaman ano ba talaga yung kailangan nila, psychosocial ba or assistance, kung saan ba natin sila i-refer, mga ganyan. Efficient, the platforms and system fast track the receipt intake, recording, and responding to cases. Referral pathways delivered result and its network encouraged participation of other solutions and bureaus. The budget allocated for service provision address the needs. Sustainable. Provided and necessary requirements for the conduct and capacity building activities of service provider, ensure involvement and ownership of project implement and partner institutions. So, sabi mo, kanina dun sa video, sabi paglisibo at maunlad na bansa ay may kaginhawaan at kagalian. Kapag yung ating kalusugan ay healthy and yung mind. So, sa atin kasi kapag yung yung ating health ay kapag ang ating mind magulo, katulad ni Mang Dado,
So, di niya alam yung gagawin niya. Yung mind kasi natin is naapektuhan yung ano natin, physical body natin. So, yung physical body natin, ayun na, di tayo makatulog dahil kung sa ang dami natin iniisip, natin ang gagawin natin, hindi natin alam paano ma-resolve yung naramdaman, hindi natin alam paano natin i-share kung kanino man yung naramdaman natin. So, nagiging na-apektuhan ng ating body. So, nakikita na papayat na, tapos magkakaroon na ng sakit, na tapos saan galing itong sakit na to, parang bakit ako nagkasakit ng ganito. So, that's a cause of stress na kasi hindi natin na-resolve agad yung ating mental health. So, mas maigi na talagang kung kailangan natin ng kausap, no? Kausap lang, nandiyan yung support para makinig kung ano man yung concern or kailangan natin ng social support. Hingi rin tayo ng tulong agad para at least yung nararamdaman natin na hindi tayo makatulog, ang dami natin iniisip sa work, sa kung saan man. Worried tayo palagi. Mas may ginagawa-consult na tayo agad para at least hindi na lumala pa, hindi na siya maging cause na kung ano pang sakit. No? And sabi nga, once na yung isang tao ay nakakapag-share, gumagaan yung loob niya. It's one thing na nakakatulong talaga na napagaan yung karamdaman ng isang tao na simpleng nakikiusap lang. Kami naman, yung WiSUPPORT naman, kahit magkwento ka lang, nangyari sa buhay mo, okay na yun. Hindi mo kailangan tumawag dahil nahirapan ka na. So, pwede kang tumawag anytime you want na gusto ko lang, parang tawag ka, tapos gusto mo lang umiyak, gusto mo lang sabihin ko, ano talaga naramdaman mo, na malapit ako, nag-break yung goal ko, mga ganon. So, pwede naman siya, yung mga simpleng ganon, para lang ma-release mo, kasi yung pakiramdam mo, pag ma-release mo yung nararamdaman mo, halimbawa, pinagalitan ako ng boss ko, ganyan, so, tawag ka lang sa support. Naman yan hindi naman na i-disclose paano yung mga, siyempre, it's talagang years of yung confidentiality. Ang sa amin lang is, open kayo na masabi kung ano yung nararamdaman para at matulungan natin yung isa't isa. Like, ito na ko ng boss ko, sabi mali daw ako, ganyan. So, pwede naman sa mga simpleng ganun lang. Hindi naman kailangan na tatawag ka is sobrang ka na, so hindi ka na okay. So, mas maganda na sa simple ka lang na masakit na hindi mo sa mga loob mo, sa kanya mo sa kaibigan mo, sa trabaho mo, sa family mo. So, pwede ka na tumawag kagad sa amin para sabihin mo lang, sa kasulog ko ganyan. So, di ba, tayo minsan kapag marako tayo, tumatawag tayo sa mga kaibigan natin, sa mga close friends natin, na talagang nandyan para sa ating mga kakilala natin. Pero kasi minsan, tayo din yung, nahihiya rin tayo sa magsabi. Para mas gusto natin, hindi natin kakilala. Di ba, na magsabi tayo na, nakita ko ngayon, hindi ko alam yung gagawin ko, ganyan. So, mas maigi na tulungan natin yung bawat isa. Tulungan mo yung sarili mo kung sa paano mong paraan gusto mo natin. Kausap, nandiyan yung WiSUPPORT. So, kung ayaw mo, gusto mo ng tips, pwede kang mag-download na WiSUPPORT app, na ganyan. So, kung gusto mo na tawag lang, so, pwede ka tumawag, pwede ka rin mag-text lang, or pwede rin mag-schedule tayo ng Zoom meeting kung gusto mo ng kausap. So, yun. So, kasi nga dahil ang sabi ni WiSUPPORT, dahil sa DSWD WiSUPPORT, we listen, we care, we support. So, as simple as that, sana ma-spread natin kung WiSUPPORT na mayroong ganitong program si DSWD na kahit nasan ka man, we always nandyan si WiSUPPORT. So, pasensya muna sa ngayon dahil lang tayo, 8 to 5 lang ang WiSUPPORT, hindi siya 24/7. But we looking forward talaga na maging 24/7 ito para sa mga, kasi meron din talaga nag-share sa akin na paano yan, gabi ako nalulungkot. Gawin ganun sa akin. Kasi, sabi niya, hanggang 5 p.m. lang kayo, paano yan, pag pakuha ng, di ba, tapos na tayo ng work kasi ng 5, so umian na, minsan, gabi talaga tayo nalulungkot. So, sa ganun,
So nakalungkot na naman no, na wala tayong panggabi sa ngayon, wala tayong panggabi. At hopefully talaga na magkaroon tayo ng 24/7 para din sa mga taong gusto na kausap ng gabi na. Kasi yan yung silent moment na ng bawat isa. Yung iba kasi, di ba, nagtatrabaho dito sa Manila, hindi kasama yung family, nag-isa lang sila. So doon nila naramdaman yung during the after na ng trabaho. Kasi pag trabaho, nalilibang ka naman di ba? So, ayun. Maraming salamat sa pakikinig mo. Kung kailangan nyo kung di nyo na-picturean kanina, yung mga info, meron tayo sa ating Facebook page ng DSWD Maropa. So, nag-post kami nung paraan. So, pwede nyo meron doon mga link, email, contact number ni WiSUPPORT. So, bukas po yan ng 8 to 5 p.m. So, wala lang din tayong holiday. So ngayon wala tayong holiday and yan hanggang 5 lang tayo. So, sana masabi ninyo sa mga katrabaho o kakilala ninyo to help them sa ganitong paraan ng support is hindi lang siya for critical na kailangan ng psychosocial support. So, it's a simple na kailangan nyo lang ng kausap. So, we can help each other para hindi na lumala yung mga sakit na naramdaman natin emotionally. Yan, marami pong salamat sa pakikinig at din kay Sir Frey sa HR. Maraming salamat sa nakapag-promote ako ngayon dito sa inyo. Sana supportahan natin si WiSUPPORT and sa mga darating pang activity. So, hopefully makapag-launching na talaga kami next year. So, sa ngayon ito siguro soft launching na din natin na ma-inform kayo na meron na tayong ganitong program para sa mga taong nangailangan ng psychosocial support. And the simple na kailangan ng kausap. And ayun po, maraming salamat po. Sana may natutunan po kayo. Thank you. All right, thank you so much po, Ma'am Shyra, for that very insightful presentation about WiSUPPORT. Kasi ngayon ko lang na mas appreciate kung bakit kailangan natin ng WiSUPPORT dito sa DSWD. We're in through this project nagkaroon tayo ng skilled saka trained staff po to attend to our inquiries pagdating po sa mga may kinalaman po sa mga psychological or psychosocial concerns na hindi lang pala ito, natutunan ko na hindi lang pala ito exclusive sa mga DSWD. Kasi akala ko na ganyan nung una, ma'am, ay para ito sa mga DSWD. And then I came to realize just now na ito pala ay open para sa lahat pala ito, ma'am. So napakalawak pala ng scope ng project na ito. So thank you so much po, Ms. Shai, for that information. Okay, Ma'am Shai, I think we could attend to some of our inquiries here, no? May mga tanong dito kasi ni Miss Myla, sabi niya, sinubukan daw kasi ni Miss Myla kanina na i-search po yung WiSUPPORT app sa Play Store natin, Ma'am Shai, no? Pero for some reason daw po ay hindi po makita. Saan daw po kaya natin to pwedeng makita, ma'am? Sa ano po mismo, no? Sa Google Play po. Yung WiSUPPORT app, sa Google Play po, makikita niyo po. Okay, so try natin, no? I-search sige po. sa Google. Okay, so try natin siya. WiSUPPORT. Try natin. Ayan, wrong spelling pa ako. Okay, so try natin yung WiSUPPORT. And then also may other question dito from Miss Arlene Ashelo. Nabanggit po kanina, ma'am, no, na may effective naman yung WiSUPPORT. And ano daw po yung tool, Ma'am Shai, na ginagamit to determine na may behavioral change talaga sa mga nakakausap? Bale, regarding po dyan, no? So, kapag si client, meron tayong mga referral forms. So, kapag once si client, hindi naman natin pwedeng, ma'am, nakikitaan kita ng magpa-refer ka, gano'n. So, itong, natin, psychosocial support natin is, kung si client ay gusto niya, na talagang yun yung nilapit niya, ma'am, gusto ko pumunta, psychosocial support po. So, pwede i-refer natin siya doon sa SMA, sa clinic or government agencies. Tapos, yung referral na yun,
Kasi hindi po ako psychology. So, bale, sila po yung mag-ano talaga, magbibigay sa kanya ng session para doon, and then coordinated naman sila. So, i-inform naman nila po kami kung ilang session pa or ano ba ang nangyayari po sa client, kung meron talaga siyang diagnose, kung anong nakita nila doon po sa client. Okay, I think that's also the delimitation nung project natin, no, na since nga na hindi naman talaga psychologist or psychiatrist yung ating mga trained staff po, no, kaya napakaganda nung meron tayo na referral network, no, na kung saan po kung kailangan na po ng higher intervention or next level intervention, ganyan, at least meron tayong referral network na tinatawag na kung saan sila naman po yung mag-a-attend, and at the same time sila na rin po yung magmo-monitor nung progress or ng status po nung magiging client, ay nung mga mare-refer po nating client, ganyan. Okay. And I just love that idea na may network na tayo, no, na hindi lang ito pang DSWD alone. So it's more on a harmonized approach na ito kung tutusin, no, na kung saan po no kasama na natin yung ibang sangay pa po ng gobyerno like sa NCMH, sa DOH, ganyan, to attend dun sa iba pang mga needs or intervention na pwede natin may offer. Ganyan. Okay, but sabi nga ni Ma'am Shyra kanina, no, na kung gusto man ho natin mag-avail ng services po sa WiSupport is pwede naman tayo mag-fill out ng kanilang appointment para tama Ma'am Shy, no? Kailangan po muna mag-fill out Yes ng po. appointment form, ganyan. Tapos may option sila kung pwede yung through call ba ito, kung wala silang load, pwede naman ito through Zoom or pwede rin siyang through email. They definitely have the option. Tama po, Ma'am? Yes po, pwede naman sila agad na ngayon, kung gusto nila ngayon, tawag lang sila or text po. So yung ano po, yung sa ikwento mo, so yun yung kung gusto lang nila ng hindi sila ready ngayon, mapapaschedule pa sila. Kasi kunwari, busy sila today, so mapapaschedule. Ganun. Pero pwede naman siyang yun, 8 to 5 po. Pwede anytime po tumawag, mag-text, mag-email. Yes. Yan. So sabi nga ni Ma'am Shai din kanina, ulitin ko lang, 8 to 5 lang muna sa ngayon, at least for now. Ang official launch kasi ng WiSupport natin will be next year. So we're also one with you to look forward na maging 24/7 nga ito. Kasi yun nga, yung naramdaman ko, yung nag-concern sa'yo kanina, Ma'am Shai, na paano yun, tuwing gabi lang ako nakakaramdam ng lungkot. Kasi nga na ganyan, sa umaga kasi, lalo na sa atin, no, may distraction kasi tayo may trabaho tayong ginagawa, ganyan. So pag minsan kasi pag-uwi natin sa bahay, doon bumabalik muli yung mga thoughts or mga emotions, ganyan. So, ma'am, may question dito pahabol si Ma'am Dana. Sabi niya, pwede po ba ito, ma'am, sa mga clients natin, CICL or children in conflict with the law? Pwede po. Yes po. Okay, so definitely yes. Okay, all right. Do we have any other question from our group? Okay, and I also, while waiting for the questions po, no, na pumasok pa, kung meron pang pahabol, so I think we could spare one more question kasi it's 12:01 na, magla-lunch na kasi mamayang hapon nga po, no, meron pa tayong session mamayang hapon. We will be graced by one of the prominent psychologists here in the Philippines right now. And so we'll be joined by none other than your millennial psychologist, Rian Portugues. Mamayang 1:30 p.m. po yan onwards. So magkikita-kita-kits po tayo mamayang hapon, and then yung mga forward nyo pong mga questions sa amin, sa aming pre-registration form, abangan nyo. Mamayang hapon sasagutin niya ng ating your millennial psychologist. Okay, and also, alam mo, nakakatuwa lang din, Ma'am Shai. Yes, Ma'am Shai, please. Sir, may pahabol pa si Ma'am Arlene. Sasagutin ko lang. Yes. Sabi nga niya Regarding dito. sa referral, no? So, in case na sa private. So, meron talaga tayong partners na private dito sa Memaropa. So, in case na si client is doon, kasi di ba si NCMH talaga, minsan hindi sila hindi bigla, hindi, parang ngayon na mismo. So, meron tayong mga clinic na in case na hindi ma-cater agad ni NCMH, pwedeng doon sa private clinic. So, in case na si client, kaya niya, pwede sila po ang magbabayad. Pero kung walang kakayahan si client na magbayad, i-refer natin po siya kay AIX. Doon yung papasok yung medical assistant. Ganun po. Kasi meron naman po kaming mga list ng partners natin ng mga private clinic na meron list na magkano yung per session.
So, minimake sure natin na yung talagang partners din natin na clinic is mabibigyan tayo ng affordable na na psychological sessions. Okay, so how was that? Hope made available and accessible at the same time. Ang galing ng project na to. So, I'm buying this project talaga. Maraming salamat po for that, Ma'am Shai. And I also wish to highlight na yung sinabi ni Ma'am Shai kanina na ang health is all about not just about nurturing what is the physical, it also nurturing what is on the mental aspect, no? Kasi magmamanifest kasi yan eh. Kung ano yung tumatakbo sa isip natin, kung hindi ganun ka-healthy yung ating psychological state or yung mental state natin, mag-manifest yan on the physical. Kasi minsan kapag maganda mo yung physical natin, pero at work na ganyan, for example na lang sa work, no? Kung masyadong heavily preoccupied tayo, ganyan, dahil bumabagabag sa atin, eventually magsasuffer niya yung productivity natin in the workplace and all that. At hindi lang yan tatapos. Magiging irritable tayo and everything. So overall, workplace well-being, nagkakaroon niya ng impact sa ibang aspect pa po dito sa workplace natin. Okay? So, unfortunately, we have a very limited time to discuss this matter, but rest assured, ang WiSupport natin, ma'am, ay hindi lang po ito available, ma'am, no, sa DSWD Field Office Mimaropa, kundi available na, tama po ba, ma'am, sa iba pang mga field offices? Yes po, sa buong DSWD po available na po si WiSupport. Alright, so sa mga kasamahan natin, no, na nandito po sa galing pa po sa ibang field offices, good news po, no, meron po tayong WiSupport Focal na pwede po nating malapitan kung tayo man po ay mangailangan ng psychological or psychosocial support sa ating workplace. Okay, so once again, on behalf of the HRMDD, Ma'am Shyramie, thank you so much, ma'am, for sharing us your time and for sharing us your presentation about WiSupport. Now we're able to understand now and we are now on better appreciation kung bakit kailangan natin ng WiSupport that listens and that truly cares po. Hindi lang sa mga taga DSWD kundi sa mga kasamaan pa ho natin sa amang sulok man po sila dito sa Pilipinas. Okay, so huwag niyo po nga kalimutan i-like and i-follow po natin yung kanilang Facebook page. I-download po natin yung kanilang app and then sa iba pang mga katanungan po regarding sa WiSupport, again sa mga kasamaan po natin from other field offices, definitely you may reach out to your respective WiSupport focal person to better assist you on this matter. Okay, so it's 12:06 on the clock. So you guys know the drill. Lunchtime na po natin, mga ganitong oras. But definitely, we're still quite expecting you guys to join us at 1:30 up until 3 p.m. this afternoon as we discuss naman po one of the very important topic that we will be having for today about mental health in the workplace or workplace mental health and well-being with none other than your millennial psychologist herself, Rihanna Portugues. Okay, but before that, let me just have a quick, present yung ating certificate of appreciation. So let me just share my screen. Okay. All right, so let me just present our this certificate of appreciation to Ms. Shyramie the Imperial in sincere acknowledgement to your invaluable efforts extended as a resource person during the 2024 Mental Health Month celebration this October 29th, 2024 via Google Meet. Signed by our Regional Director himself, Leonardo C. Reynoso, CESO 3. On behalf of the Human Resource Management and Development Division, this has been Frey and see you guys again this afternoon. Please enjoy your lunch po. Kita-kita-kits po tayo mamayang hapon. Thank you so much.